Hello guys! Welcome back to our channel. Today, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect ang soundbar sa TV gamit ang HDMI cable. So ang gagamitin natin na soundbar ay ang bagong model ng Xenon na SB840 na may 2.1 channel. So mag-unbox muna tayo guys para makita natin yung laman. Ayan guys, so sa box na ito nakalagay yung adapter niya at saka yung mga connector. Ayan, ito yung adapter. Subwoofer out connector. At saka auxiliary connector. So ito na yung soundbar natin at sa likod nakalagay ang USB input, ARC input, optical at auxiliary. So pwede din ito ikabit guys or pwede na rin sa table. So ang susunod natin na buksan guys ay ang kanyang subwoofer. Ayan guys, so medyo malaki na rin yung subwoofer niya. So alisin muna natin guys sa kanyang box. Ayan guys, nakalagay sa likod kung ilang watts, ilang ohms, at ilang hertz ang kaya ng subwoofer. At ito naman yung front guys. So dyan nakalagay yung butas niya para sa kanyang subwoofer. Ikakabit ko muna guys. So ito na yung dulo ng subwoofer connector natin. So ilalagay lang natin dyan sa subwoofer out.
At yan naman sa HDMI ARC, so dyan natin ilalagay yung HDMI cable natin. Ayan, kung nakikita nyo, sa likod ng TV nakalagay yung HDMI ARC. At yan nyo na rin lagay yung HDMI cable natin papunta sa ating soundbar. So ayan, konting arrange muna para maganda naman tingnan. Ayan, naka-on na yung soundbar natin. So iset lang natin into ARC. So ayan guys, so success yung ginawa nating connection from TV to soundbar gamit ang HDMI cable. At bago matapos ang video na ito, huwag na rin kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng video na i-upload ko. At hanggang dito na lang yung video natin guys. Maraming salamat po sa panonood.